Magandang araw sa inyong lahat. Ito po ang ating bright reflection para sa araw ng Ash Wednesday. May nagtrending sa Twitter. I gave up social media for Lent. Posted on Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, 12,000 likes. And someone commented, abstain sa social media pero nag-post pa rin siya. Nakakatawa, di ba? Welcome to Ash Wednesday. Today, we receive ashes, start ng 40 days of Lent. Pero real talk, ilang tayo ang mag-start strong this week. Tapos by March, balik na rin sa dati. Pero ang gospel today reveals a secret weapon na 99% of Christians hindi ginagamit properly. At kung matutunan mo ito, hindi lang Lent ang magbabago, buong buhay mo. Una, the power of secrecy. Kapag kayo'y nagbibigay ng abuloy, huwag ninyong ipaalam sa inyong kaliwang kamay ang ginagawa ng inyong kanan. Kapag kayo ay manalangin, pumasok sa silid. Kapag kayo ay nag-aayuno, huwag ninyong ipakita sa mga tao. 3 practices: almsgiving, prayer, fasting. 3 commands. Do it in secret. Bakit? Kasi ang secret ingredient ng spiritual power ay hiddenness. Yung relationship mo sa Diyos na walang audience, walang likes, walang validation from others. Doon ang tunay na power. Halimbawa, may 2 versions ng gym enthusiast. Version 1, gym selfie kada 30 minutes. Leg day, hashtag fitness journey, hashtag no pain, no gain, update ng update, motivational quotes, progress pictures. Version 2, tahimik lang na nagwo-workout, walang post, walang announcement. After 6 months, lumabas, better version na. Lahat nagulat. Uhas real transformation. Yung tahimik, kasi yun isa may gusto ng validation kesa transformation. Ang energy niya napupunta sa content creation, hindi sa actual work. Ganito rin sa spiritual life. Pag laging naka-announce, 40 days, no meat guys, fasting today, pray for me, just finish 3 rosaries, hashtag blessed, chances are, mas gusto mo ang applause ng tao kaysa approval ng Diyos. At kaya ka na burn out kasi you're working for the wrong motivation. Pangalawa, secret sacrifice, not public reward. At ang iyong Ama na nakikita sa lihim ay gagantimpalaan ka. Paulit-ulit ang promise. God sees what is hidden and He rewards it. Not sa Lent lang, pero sa real life. Ang logic, pag ginawa mo sa public, nabayaran ka na ng public. Likes, comments, good impressions, done. Pero pag ginawa mo in secret, God sees you. At ang bayad ng Diyos, hindi likes, transformation, character change, real spiritual power. Halimbawa, may isang single mom working 2 jobs. Every Sunday after ng Mass, dumiretso sa isang matandang babae sa likod ng church. Binibigyan ng groceries. Walang nakakaalam, walang post. For 3 years ganito. One day, may nagtanong, bakit mo ginagawa yan? Sabi niya, kasi when my husband left me, I was suicidal. Pero may stranger na tumulong sa amin in secret.
Hindi ko pa rin alam kung sino. But that act saved my life. So I promise God, I will be that person for someone else. Hindi ko kailangan ng credit. God knows. 10 years later, ang anak niya na nag-graduate cum laude, naging successful. Sa speech niya, sabi niya, I owe everything to my mom, who taught me real love doesn't need an audience. May storya. 3 puno ang nag-lent. Number 1, 3. Nag-announce, I'm fasting for producing leaves. Look at me, bare branches for God. Lahat ng ibon at hayop, kitang-kita. Impressive, di ba? Number 2, 3. Nag-pause, I'm giving fruits to everyone. Free fruits during Lent. Hashtag generosity. Hashtag blessed. Darating ang tao, kukuha at mamimitas. Number 3. Tahimik lang. Pero ang ginawa, mas linalim pa ang roots niya. Dumaloy deeper sa water source underground. Walang nakakita. Walang nag-upload. Then came summer, tuyhot, taginit, drought. 3-1, namatay kasi for show lang. Walang sustenance. 3-2, naubusan ng fruits, stress, damage. Yung mga long tree, lumago pa rin. May deep roots kasi. Underground water, hidden source. Ang tanong, anong klaseng tree ka this Lent? Yung puro announcement pero walang roots? Yung nagbibigay pero nauubusan? O yung tahimik pero deeply connected sa source? Ngayong Lent sana, ang hapon sa atin, try this secret weapon strategy. Pick one secret sacrifice. Something na talagang mahirap para sa'yo, pero walang makakaalam. Not even your best friend. Between you and God lang. Example, secret fasting, secret donation, secret service sa neighbor na ayaw mo. Pangalawa, create a secret prayer spot. Literal na silid na prayer corner. Even dyan sa bathroom, sa car, kahit saan. Pero lugar na ikaw lang at si Lord. 15 minutes a day, no distractions, yung intimate conversation with Him. Pangatlo, track it secretly. Keep a private journal. Write what God is saying, what you're learning, what's changing in you. Do not pause. This is your secret weapon. By Easter, tingnan mo, hindi ka magbabago for social media. Magbabago ka for real. Manalangin tayo. Ama, turuan mo kaming maglingkod ng lihim, manalangin ng tahimik, at mag-ayuno ng walang ingay upang ang aming buhay ay refleksyon ng tunay na pag-ibig, hindi ng panglabas lamang.